gumagamit ng droga. Wag lang po puro shabu. Kasi shabu pang mahirap lang po yan eh. Pang ordinaryong addict. Gusto ko rin maharang yan kasi pumapasok talaga sa mga airport yan. Usually airport. Yung cocaine, hindi naman dinadaan yan sa barko. Airport na yan. Nasa katawan na yan ng tao. Wala kayong ginagawang random checking. Unlike sa US, Mr. Chair, merong sa cocaine, K9, sa mga parating na pasahero. Yeah, pag-alagala yung K9, lalo na halimbawa sa carousel, alam mo, umiikot yung carousel, yung K9, inaamoy yung mga kargamento sa carousel. Why don't we do that? Wala akong nakikita. From now on, I want you guys to do that. Arrival, siyempre piliin nyo kung saan ang galing yung flight na yon, and then umiikot sa carousel, mga kargamento, wala mo nang hawak dyan, amoy-amoy yung K9 kasi mabagal naman takbo ng carousel. Pag umupo yung K9, markahan agad ng X, alisin yung kargamento ngayon. Yes, sir. Or gagawa kayo ng random profiling na maaaring meron drugs itong taong ito, amuyin nung K9 yung kargamento niya. Pasimple lang habang binababa niya. Di ba may presensya kayo sa mga airport? Wala. Wala sir. Meron po, sir, sa international airport po, sir. Nagkakanlak po. Actively gumagala sila doon? Nag-i-snip yung mga aso natin? Nag-i-snip po sila ng mga baggages, sir. International airports lang po, sir. Kasi alam mo sa LAX pati yung pampasarap ng pagkain. Ano yung palaging hinuhuli ng mga taga LAX? Pag Pilipino ka, pag galing pagpalang naglalanding doon, anabangan nila yan. Hinuhuli yung monosodium glutamate, panghalo. Tayo dito, yung drugs, hindi natin nahuhuli. Ito turuan pa kita, sir, Mr. Chair. Lahat ng mga chartered flights coming in from another country, dito sa Maynila, nakausap ko na po yung CAAP, meron silang dinesignate na General Aviation Terminal na doon ipoprocess yung mga arriving passengers from private planes from another countries. So I want the presence of PDEA there. Kasi dito sa mga chartered flights, dito kuminsan nagpapalusot ng maletang droga eh. So dapat yung mga pasahero dito, ini-sniff ng aso. Kasi pwede naman ito makalusot kung kasabot yung mga taga Bureau of Customs. Di ba? At x-ray lang naman yan eh. Kung maayos ang pagkakamada ng droga at hindi nakukuha sa x-ray yun, so dito papasok second line of defense yung K9. So dapat sa mga chartered flights, dadaan sa kailangan nandun yung presence ninyo sa processing center ng mga chartered flights from abroad, and then random sa mga arriving flights sa yung carousel, mag-amoy-amoy, maging sa mga pasahero na maaaring nandun sa katawan nila. Meron pa nga yan, Mr. Chair, yung droga, yung nilulunok. Yan ba kaya bang amuyin ng aso yan? Kung halimbawa yung isang tao naglunok ng droga, kunyari nakalagay sa kondom, hindi, usually kondom, tapos lumunok ng 10 bundle o shabu man yan, kung ano man droga na yan, nilunok. Tapos nasa loob ng katawan, yan ba'y maamoy ng K9? No more, Your Honor. Hindi na. Okay, x-ray na yon. Okay. So doon lang tayo sa mga kargamento. So how do we resolve that then? PDEA. Kasi napapanood natin yan sa ibang bansa na nilulunok doon sa point of origin, palulunukin, nakabalot sa condom o cellophane, makapal na cellophane, meron silang sistema eh. Lunukin, siguro 10 peraso niya, no? 50 na peraso dyan. So hindi na pala nasasakop sa ano yun, ng K9, hindi na kayang maamoy ng K9. So paano natin maharang yung mga ganon, sir? X-ray lang, pero syempre kailangan maharang muna natin yon. So dapat meron tayong tinatawag na profiling. Doon kayo papasok na turuan niyo po yung ating mga taga-customs, immigration, or even the
tawag nito, ABSECOM, dapat may seminar sa inyo pagdating sa profiling. Di ba? Sa US kasi, Mr. Chair, magaling mag-profile eh. Yung mga border patrol doon sa mga airport. Una, may konting investigation. And then after that, pag pinagpapawisan ng tao, ayun na. At inaamoy muna yung kanyang mga maleta. Kasi meron yung meron pang testing, wala ba kayo noon? Yung gagawin yung maleta, Yes, tapos we have. inalag nyo, may trace ng drugs to. We have those. Kailangan, ito, harangin to for second interview. And then, pag nakita nyo na mukhang pinagpapawis na ito, kahit na wala naman kayo nakitang droga, pero takot na takot, pinagpapawisan na, yun na yung time na i-x-ray na siya. Pero dapat ma-profile niyo muna, train dapat yung mga tao niyan, whether customs or immigration or yung ABSECOM, airport police, they should be trained. And that training should come from you, yung sa pag-profile. Are you guys doing it now? We have no experts to train on drug mule profiling, Your Honor. Well, So then you should start doing it. we Wala have pala to- if you need budget for that, maybe Mr. Chair will recommend. Yes, Your Honor, we consider it. So wala kayo. We don't have that capability, Your Honor. So possible na marami na kalusot dito every day na may yung mga drug mule na may kargang droga sa loob ng katawan nila. Parang meron tayong nakita sa news, di ba, na yung drug mule, pagdaan niya sa x-ray, nakita yung mga dito sa bituka niya yung nilagay sa kondom na mga drugs. Nakita, meron ba tayong kuwang dyan, sir, yung ating airport? May capability ba makita yung tiyan? Kasi yung sa US, alam ko, nahuli yun dahil nakita dito sa pag-x-ray. Wala tayo niyan. Pagtawid niya. Ang sa atin yung parang bakal lang, metal detector, para ma-ensure na pagpasok mo wala kang So wala dalang tayong baril. ganung x-ray pala. Wala. So ibig sabihin, Mr. Chair, any passenger na pumasok dito, may kargang shabu sa, kanyan siya, may kargang droga, lusot lang yan. Drug mule. Pwede silang 5 drug mule every day, daming shabu sa loob ng katawan, pasok lang, libre. Sky's the limit. Tae lang. Dating sa hotel. Oo. Dudumin lang. Diba? Tama ba, sir? Lusot tayo. Your Honor, there are the new versions of X-rays now that